Hello everybody and welcome back to my YouTube channel. And syempre malamig na sa Japan, yehey! At gustong-gusto ko itong malamig na season na ito ng Japan dahil hindi pa siya masyadong malamig at hindi rin po siya masyadong mainit. And fresh na fresh at nakapagkulay na rin po tayo ng buhok. At ang buhok natin ay marami ng sumpa, kaya Jeren, nagkulay ako ng violet, pero hindi siya mukhang violet, naging parang dark brown siya, pero okay na rin to. Ayoko lang ng makulay dahil hindi na sa ating bagay, sa ating pagkatao. And syempre maglalagay muna tayo ng ipit dito. Ayan. Para magmukha tayong batang-bata and fresh na fresh dito sa Japan. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, like, share, and subscribe na po kayo dyan. At pakipindot na rin notification bell para sa ating mga new vlogs. And syempre, comment lang ng comment kung gusto nyo, bad or good, good or bad, pwede sa comment section, dyan sa baba. At baka mapili kayo ng ating editor para sa ating mga pangmalakasang na comment is real. Yeah, ganon. And naisip ko lang po na mag-lecture sa inyo all about the millennial words dito sa Japan. Okay? May Japanese word na millennial din sila. Katulad yung sa Pilipinas, kunyari meron kayong showerat, ganon. Dito naman may mga word din sila na bagay din sa mga bata. Kaya, kapag hindi nyo alam kung ikaw ay nanay dito sa Japan at ang mga anak mo ay nagsasalita ng ganyan, dapat, di ba, nakaka-relate tayo dyan. Kasi, syempre, ang mga mamshi, kung anong pinagsasabi ng mga bata, kailangan alam natin yan, okay? May nakakwat yung mga may anak sa Japan na mga katulad kong OFW at naninirahan na rin sila dito sa Japan. Sana ay makarelate kayo sa aking vlog for today. And sana ay mag-enjoy kayo dyan. And our blog is all about wakai kotoba, means batang word. Tama ba yun? Word ng bata. Diba? Hindi ito kasama sa dictionary nila, pero ginagamit ito ng mga bata sa kanilang SNS. Message sila sa isa't isa, friendly message sila. Yun ang mga ginagamit nila na mga words sa kapwa nila kabataan at naiintindihan nila yun. And, syempre, ang first word natin ay arigatou gozaimasu. Okay, ginagamit ang arigatou gozaimasu sa pagpapasalamat sa kung ano yung ano ang inyong natanggap at kung ano yung ginawa sa inyo na maganda ng kapwa ninyo, kaibigan, ng senpai, ng boss, ng nagbigay sa inyo ng kung ano man. Okay? So, ang arigatou gozaimasu ay ang perfect word. Okay. Yan, yung mga mature enough. Yan. O arigatou gozaimasu. Okay? So, arigatou gozaimasu means thank you very much. Okay, paano sinasabi ito ng mga kabataan ngayon ay ganito. Senpai, asas. Asas. Okay? Narinig niyo ba? Asas. Arigatou gozaimasu. Sino-shortcut nila yung salita ng arigatou gozaimasu. So, ang salita nila ng mga kabataan ay asas arigatou gozaimasu. Okay? Yan ang millennial word na #1 na ginagamit ng mga kabataan dito. Nung una, pagkarinig ko, what is that? What is that? What is that? Ginagamit lang yan sa kapwa nila kabataan. Ha? Hindi pwedeng gamitin asas sa mga boss dahil hindi maganda yun. It's bad word. Hindi naman bad word yung walang modo. Ganun. Walang modo ang magsasalita ng ganun. Asas. Okay. Asas means arigatou gozaimasu ng mga kabataan. So, pag nakakarinig kayo ng ganun, talaga mapapatawa na lang kayo talaga sa arigatou gozaimasu. Asas. Asas. Okay? Okay? Oishii sa pag nasarapan ka sa isang pagkain. Oishii. Oishii. Masarap. Oishii. Ayan. Pero sa mga kabataan, ang ginagamit nila dyan is o-si. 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 Ganyan ang tawag sa kanila. Oishii ang tawag sa kanila. Pero pag nag-mail sila, Alam mo, kagabi nasarapan ako dun sa kinain natin kagabi, no? Sabi na, oishii ne, ganon. Oishii, di ba? O-si. O-si means oishii. Okay? Millennial word. O-si. Oishii. Oishii. Okay? So, that's the number 2 word ng kabataan. Okay, pag mga kabataan naman ay gusto naman ay mag-karaoke, ang tawag nila sa karaoke, hindi is not karaoke. Okay? Tawag yan. Gring, gring, gring. Hello, moshi, moshi. Uy, baka naman gusto mong mag-ano tayo ngayon, labas tayo ngayon, magpunta tayo sa okebo. Mag-okebo tayo. So, karaoke means okebo. Karaoke. Okay. Sa dulo yung karaoke. Okay. Karaoke. Box. Box. Ang tawag nila sa box is box. Kaya, okebo. Karaoke box. Ang tawag sa karaoke ng mga millennial dito. Okay? Baka marinigan ninyo yung, lalo na yung mga nakaka-relate dito, yung mga Pilipina na may mga anak na malalaki na, is naririnig nila sa ano, okebo, iko, ganon. Pag sinabi na karaoke box ang tawag doon. Okay? Karaoke box. Magkakantaan sila sa karaoke box. Okay? Okay, ang susunod naman natin ay ang word na maji. Maji. Okay. Ang ibig sabihin ng maji, talaga ba? Ganon. Maji ni, yun talaga ang totoong word ng na talaga. Really? Yun. Ang tawag doon is, ang tawag sa salita nila is maji ni, pero ang ginagawa ng mga millennial ay maji. Really? Ganon. Pagsasalita sila, maji de. Pag sinabi mong nilagyan mo ng de, ibig sabihin ng maji de, talaga lang. Ganon lang. De lang. Maji, talaga. Oh. Pag may de, maji de. Talaga lang. Yon ang susunod na word natin ng millennial. Maji. Maji de. Okay? Party people. Okay? Ginagamit din ang salita nila, salitang English dito, pero iba ang pronunciation at sino-shortcut din nila. Halimbawa, kagabi natuwa ako sa pag-party people natin, di ba? Pero ang salita nila doon ay paripi. Paripi. Paripi means party people. Party, ganyan. Paripi. Ang tawag doon ay paripi. Parang Paris, di ba? Paripi. Party people. Okay? Okay, ang susunod naman natin ay yung pagkinikilig ka. Pagkinikilig ang mga batang millennial dito ay kyung. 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 Ganyan. Kyung. Kyung ang tawag nila, kinikilig sila. Kyung. Yada. Kyung. Ang cute. Parang ganyan. Kyung. Sa atin, diba? Ang kawaii, ang galing, ay gusto ko siya, ganon. Dito, ang tawag dito sa kanila ay kyung. Pag kinikilig ka, pwede mo sabihin, kyung. Okay? So, ang pangit para sa akin yun dahil hindi na ako bata. Kyung. Okay, that is kinikilig na word is kyung. Parang yung puso mo, ano bang tawag dito? Yung parang kinikilig siya. So, ang tawag nila doon, pagka kinikilig ka, may sound na dumalabas sa puso mo. Ang tawag doon, kyung. Dumagano yung puso mo, kyung. Okay? So, kyung is kinikilig. Okay? And the last but not the least, okay, na masyado ako natuwa sa word nila ay ang Jeren, uroncha. Okay. What is the meaning of uroncha? Ang totoo pong meaning ng uroncha is, tea po siya, tea. Chinese tea ang tawag sa kanya. Kumakain kayo, tapos uroncha yung iniinom mo. Nakakatunaw ng mga taba-taba sa tiyan. Kasi yun ang mga iniinom ng mga Chinese, uroncha. Okay. Pag sinabi mo naman ng uroncha sa mga kabataan, iisiba ang word na ibig sabihin ng uroncha. Okay? Uroncha urusai na long hair na chapatsu. Uroncha. Di ba nakakatawa? Uroncha ang tawag dyan, ha? Urusai, long hair na chapatsu. Chapatsu means may kulay ang buhok na matingkad. Chapatsu ang tawag dyan, yung parang mga gold. Ganyan. Chapatsu tawag yung parang medyo wakai, bata-bata. Ganyan. Uroncha dane. Ibig sabihin, uroncha siya. Ibig sabihin, ang uroncha is maingay ng long hair na matingkad ang buhok. Okay? So, yan ang ating millennial word for today. Okay? Wakai no kotoba ang tawag doon, mga batang salita na wala sa dictionary ng Japan, pero makikita nyo siya sa mga Google nyo siya, malakita nyo yung ibig sabihin niya. And shout out ko lang tong kanilang balat ng manok. Ayan, ito yung balat ng manok sa kanila. Nakakatuwa siya. 125 calories ang isang 125 calories. Siguro tinanggalan nila ito masyadong taba-taba para hindi siya masyadong ano. So, nakakatuwa ito. Bilihin niyo po ito. Nasa 7-Eleven po siya. Baka dyan po sa lugar ninyo may ganito. Ito ay balat ng manok. At paborito ko po ito. Paminsan-minsan. And sana nag-enjoy kayo dyan. And see you on my next vlog. Bye!